dan mga pantalon. Kapaminsan mga tugang pag ikalinaplos ang pagmarakandaplos mo minagatol dire-diretso ka pong bubo nihon. Ninhuli na nga ni kan sinabi ng mga pangyayari sitwasyon kan sa tuyang kapalibutan mo natag ini sa tuyang pagkatid-atidon. Anong klaseng mga pado ang pwedeng badoon kaya mga tugang dapat relaxa na kung pwede nga ni mga tugang ang pantalon mga lawlaw sa natanganing pertihonon. Pag lawlaw sa nabaga sa mga lalaki garing malainon pag nagdurdalagan ka garing minatabyon. Sa mga lalaki dapat ang mga sulog mga tugang mga piot-pioton. Kaya lang kung piot-pioton man paminsan baga nata daw yan ta paminsan piga para hiling man kan mga matang mga pilyo. Maray na hapon. Damer yan daw. Magbon daw ko ngunya na hapon na nata daw gari malaon maray. Ano sunakaon ko ngunya na pangudto? Ano sa nakaon ko ngunya na pangudtuhan sa harong tagari? Gari ba si Picto sa kuya? Nangudto kaya ko ngunyan mga tugang pag uli ko may duwang batag na sinapna. Tapos may ano pa ito. Basta igwa kong iyo gari yung si Picto sa kuya eh. Gari kulang so pangudto ko ngunyan na aldaw ah. Good afternoon Pilipinas, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Welcome po sa inyong programang Pinky on Mo Baby. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Naling mo na Ronald, bata pagparada ko dyan sa ibabata, so sa bumper ka na ito ko, suminabit na, natanawan, di ko nang ganda na-estimate na bumper kan sa kuyang sakyan, suminabit na naman dyan sa, nakuan, yan ngayang, ano ngayang apod gayan, Henry M, ano ngayang apod ka iyan na gibo-gibo mo na yan, si siyan driver, ikaw ba ngayang driver, ano ngayang apod kaan, ang apod ngayang kangka, ano nga apod ka yan? Ang apod ngayakan ka? Ano nga nang apod? Ika nagmamaneho, ibabasol mo sa iba. Anong apod sa imo? Ang apod sa imo ay da? Anong apod sa imo? Iyan nga apod sa imong sarawayon ka. Kung anong pigtatabil mo ngayon dyan na. Ika nagmamaneho mo, mareklamo ka. Bata ka subago. Mga anong oras ito? Mga 11:30 gay, mga 11 o'clock. Naghapit ako diyan sa Ayalat, sa Gaisano. May nagbayad ako sa Bayad Center. Pagkatapos naguli ako, ano ka anta pag yung baga na parkingan diyan sa may Gaisano. Ano mga tricycle driver ta talaga. Bako sa karaw nagkapirama. Puminanada po sa agihan kan mga auto. Kinalintura na naman sa kuyang tuhod na. Ata kitang mga tao nata daw kitang Pilipino nata daw ta kita mga tugang haloy na ata na ang mga ugali ta mapagaluno nun pero dumamang ka sa ibang nasyon di gamang ki mga arog gayam pero ang disiplina ang kulang sa tuya na mga tao takun ang tao ang disiplina kaya sa isip nin tao nagupo diyan mga tugang sa harong ang pagiging disiplina nado nagupoon sa harong tan disiplina nagupoon mga tugang sa tuya tabi na mga magurang nagupoon tabi tasan daw tabi nalkidit na tasan daw tabi kidit na ang disiplina nagupoon mga tugang sa satuya na mga magurang kunday kita din disiplina kan mga magurang ta dadarahon ta iyan sa ngapit na panahon arog po kan ang buhay ta. Ilingan ang mga tao na pig training kan parent na maging self-reliant. Pig training kan mga parent na maging disiplinado. Pig training kan mga tao na maging mabuot. Pig training kan mga parent na maging marhay na tao sa komunidad. Matinabang kung ano ang nahihiling sa satuyang mga magurang, iyan man ang gigikanan nin pag-uugali nin taki asin di dakulaan iyan. Kaya kung ano ang satuya mga tugang na naisipan, arog ka ang tabi ang direksyon sa buhay nin tao. Di ba? O hapoton man sa diri mo, natatarog ka iyan. Paano nagpon iyan sa imong eksperyensya, buda sa imong ginikanan, sa pagdakula mo, nahihiling mo na arog ka ng sitwasyon din buhay, hanggang sa ikangunyan, daradara mong sitwasyon na yan, kung paano ka mga tugang mag-survive. Nasabutan po nindo. Nasasabutan din ang gusto kong sabihin. It entails mga tugang long process. Kay puhan kaya labig na proseso para ang sarong tao baging arog ka ini. Tama tabi Dr. Chris Gianan. Tama tabi migo.
Ang puso mo ngayon pa di bata mainiton. Ata nangani pa di. Bata. Nailing mo ng piyot ang tinampo, puminarado sa Indaday ko talaga masabutan. Paminsan kita, mga tugang na mga tao, arog yan ang ugali ta. Pero pag kita ang nailing mo, itong tuminaw sa tinambong ito, Tita Marie Honrado, pag ito tinino mo, dagit ito sa mo, mag-iiwal ka mong duwa. Magayuno nun, badulang kiti akan lubot. Magayuno nun, tabi, badulan kitiak ang lubot. Tama tabi, Ate Babes Arancilio. O ikabaga Ate Babes, marayong ka man baga magsurusumba. Dahil ka lagi bang mag-ibo, sige na sa susumba mo. Ano? Napamuring tong niya sa pagsumba ko. Di ba? Iligay sa Ate Babes niya. Ayan, taga Barangay San Roque. Ang form of exercise niya, kung ano ang kinahiligan mo, dumang ka magiging maugma. Di ba? Nagiging maugman tawo, mga tugang taarog kaan ang ginikanan mo. O ikang hapotong ko ikang nagdanangungon yan. Paano ka naging maugma? Di ba? Paano ka tabi naging maugma? Hello? Hello. Yeah. Oy. Madi. Madi. Maray na hapon. Po. Tama na tabi. Ang puso mo. Bata mainito. Madi, salamat po. Po. Salamat po sa pagiramdam. Gari na feel ko man, napadaba mo man talaga ako. Gabos ka mo dyan. Salamat na maray. Garo, nagkakalata, ang dugo mo. Ganyan palang tabi. Ano yung naabot pa sana? Sorin. Subo, kinuha dyan kang pamangking ko sa imo. Surigalo? Opo. Oo, ni nagdadangog sunagtao ka, sigurado, sunagtao ka, nagdadangog ngunyan. Anong mensahe mo? Thank you very big. Oo. May pagpara ori spaghetti sa mainit pagurang na ha. Ano naman ang ka? Hindi, maya mo maghubalo-gud ako. Ay. Yung mala. Stoy. Daming kinarunot kita kan mga aking. Made. De katabi magbalo kaan, tadyang kaan, huminuba ka, nahiling kay mga tao, kinalintura iyan, tapos tirangkaso iyan, iyan, tabi made, gigibuhon iyan, hihilingon iyan sa plato, supig sa tigwar baga? An mailing sa plato ika? Oh, nguya ka kaan, nakahuba ka sa plato ka mailing? Kunyan palan. Pero ikagayod, ang advice ko sa imo, ang advice ko sa imo. Nganing mo ugma ka, bako balo ka na di. Opo. May yellow diyan sa Indo. Oh, so meron yellow sa Indo. Asingko. Asingko. Ang ibon mo tabi madi, yan na yellow bagang asingko, di pa pahalaba yan. Halion mo sa plastic ka iyan, gabos. Halion mo sa plastic. Tapos itong parte ka nabubugkosan bagay, ibugtak mo sa pitsil. Takluban mo kinagkaperang mga minutos. Tapos hilingon mo pagkatapos. Magiulo ka. Ito pwedeng masino ka duman. Tapos ito bagang suaglataw. Haproson mo ki arog kay haproson mo ki tulong mo 1 2 3 haproson mong tulong bes tapos ihapihap mo sa tabay mo na duwa ihapihap mo sa baga mo buda ihapihap mo sa luong mo tapos wala sa imong trangkaso buda kalintora nawara na sa pagkasino mo ano sabi mo ka sa bago nag-upload ako sa bagong 7 o'clock sabi mo Apo dan takatay taramo sa ngaran ka ito. Oh, hindi. Nyatahap ako magsimbag sa imo. Tatapos na ang programa ko. Naglakaw na ako. Sabi mo nga 7 o'clock na ang wapod ka. Ata na ngani. Nagdanang ngani ngunyan. So, nagtaw sa imo kang regalo. Anong mensahe mo? Maraming salamat. So may feeling daw. So may feeling daw magpasalamat. So, hali sa puso nintaw ang pagkapasalamat. Sige daw. Thank you very big. Made. Ang iling ko sa imo na magpasantigwar ka talaga sa yelo na may pitsil. Kulang ka madi sa lambing. Patadek ba ko nagmerindal pa di? Perang taong ka ng balo? 2016 na gadan itong... 2016? Opo. Ay nako, perang taon na?
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ay nako. 11 to 10 years, 10 to 11 years na. Madi, Nata. Po. Gary ko na. Sulat na ang bubon. Dahil. ano? So, Madi. Dahil pinulog po ako ng mga aking Oy, ko po. sumubon dahil na nalilimasan. Dahil Ayun na, nakaan. bata hapon na. Sabi ng ilaragihan. Ay nadagit sigurang suri na nga ni tabi. Dahil, joke man lang. ay, okay. Dahil naman lang, tapos lang. Iyo ba yun, nakaan? Pagbay, dadaday naman kaan. Bata tranquilo ako. ang solusyon tapos kaan? ang mga akin, pipitarawan ako. Ang solusyon kaan, rapihap na sana. Dahil na. Dahil na. Dahil na. Uy, baka usa ka raw. Oo. Ang touch o happy-hap igwa sa therapeutic effect. Kasi mo nga, pare mati ang tagakan lubot. Oh. Jesus Maria. Pero, dahil ako nagapod sa imo. Nata na naman. Pero malay nun man na, tataramon mo ito. Kaya ang pag-restoryahan tangon yan, the benefits, health benefits of touch, Oo. happy-hap. Apihap. Opo. Mo rin pa apihap. Kundi ka na happy-hap, pero may mainit ang payo. Dahil man. O, dahil, handay, makuha to. Taramon man sanahan. Okay. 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 Ayun na. O, sal, anak ko, amo na pala. Thank you. Opo. I-text ko sa imo sa pangaran niyo. Okay. Kato ko magbasa ki-text. Then, man ako nagagamit kitik. Sina, oy, up there, taka. Alam ko na, ha? Alam ko na, ano na nga ni. Ay, dahil lugod ako maka-off there palan. Di bali, pag nakapod ka na nangyari, so, itaram ko sa imo sa pangaran ka nagtao, ha? Ngunyan. Apo. Kagtaod. Amide. Po. Di paglingaw so yelo no ipitsil, ha? Bye-bye. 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 Ronald, anong word for the day tango niya, Ronald? Yan si Nicole. May pakinabang lamang si Nicole niya na hapon. Sabi ni Dr. Chris Gianan, tama iyan na POV mo pa di. Ang irangon yan is live in your convenience. Wara pakiaram. Correct. Kasi, tama pa di. Kung anong conveniente sa tuya, kung anong convenience na sa tuya, convenient sa tuya, iyo ang pigigibota tabi. Which is, ang convenience na yan na pigigibota, nakaapektar sa iba. Nagustunin order sa palibot. Tama? Good afternoon kay Sir Wilbert na Perenya dyan sa Bautista Elementary School sa Villar Albay. Aram mo, Sir Wilbert, nakaabot ako dyan sa Bautista. When I was in college, gari second year or third year, iba akong classmate na very close. Basta, ano yan, mga friend na pigasabi. As in, friend talaga. Nakabot ako dyan sa Bautista Villar. Ang pigagahan, may dalan pa. Ay may nag-text, may nakakasabot kang text Iyan na naman ngaya so pitchil niya na may ata na nga ni iyan na pitchil na may yelong iyan oy Tita Marie Honrado. So totoo lang iyan na aputon mo si Boss Rico. Iyan si Boss Rico tabi aputon mo iyan Tita Marita. Very effective iyan na pitchil na iyan. Aputa si Nicole. Ta aram niya iyan kung anong pwedeng gibuhon niya. Nakaw mo na tabi Ronald so tataramon ta. Like, obligasyon ko na nga niya. Ngunyan, aramin ng human touch, ilingonin do, ang mother's touch, mga tugang is the most therapeutic, has a therapeutic effect sa saindang mga baby, sa saindang mga aki. Ang gigibukan ibang magurang Dr. Chris Gianan,
Anaki pag natutumba, imbis baga na happy hapon, imbis baga na pulang bibadol, ikaw nga yung kadagagan mo nga yung kadunun nga yan, buhat! Pigkukulog! Ang kulog na iyan, di dara, mga tugang kan mga aki, hanggang sa pagdakula ninda, hanggang sa pagdakula ninda, tabi, dapat sa mga bagay-bagay na nalilingawan habang sila nagdadakula. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang sa tuyang tataramon mo niyan, lapdos. Yan, lapdos. Bipihen, hindi naman po yung spaghetti, yun po yun. Sana magpadala po siya ng picture niya para makita natin kung maganda. Kasi ganun lahat ay pimigay ko sa Mother's Day. Oy, araw ka ini. Sa Mother's Day, ining sa kuyang barkada, mananaw siya ki mga duster, mga shirts para sa mga misis. Oh. Pag-iisipan ko pa kung anong klase ang kung paano ka bumanggana mga tugang tayo akong friend na gusto tabi naman na okay mga pangbabaing bado ngunya na Mother's Day. Yan. Importante po yan, ha? Okay, ang sa tuya tabing basta na baka mangaranang ko ining barkada ko. Basta na po tamagorong po kita para diyan sa tuya na itataotang mga bado. Ramon. Sa Mother's Day. Ano daw ang gibuhon takon nga mananaw kitang t-shirt barato man sana yan bugtakan ta digi sa likod sa likod baga Ronald ibugtakan ta kay Henry M kamo gabos ayos bugtakan tang karato lagi sa likod ade di ba tapos sa front ibugtak ta sa kuyang pandok baga diyan tapos may nakasurat na ang lalaking hindi inuumaga. Araw gud ka nang gibuong. Gari mareklamo. Hello? Alas 13 medya na garo, wala man lang kamong taka ng programa na ini. Ay tapos na naman. Dagita na naman kita kigurang. Sabi ko baga, ang tatara mo, lapdos. Lapdos nga ni baga. Ano pa man kayo ma-interpret? Lapdos? Gusto mo igong lapdosan ta ka? Maulo ka. Gusto mong ikalapdosan ko kay gusto mong lapdosan ta kay ning pisi na sa may kapot-kapot ko? Sigo. Kan nga panahon, kadung si Papa, pag dahil na pamatog ang karabaw ng baka, sigurado, so tumagigtid. Yeah. Lapdos. Iyan na lapdos, ikaw ang kinatatada sa kulit. Ano nga naapod ka pare? Arin? Labod. Kabod. Pag linapdosan ka, ang tadaan labod ang apod. Tama? Masang itong mingo? Oh, see? Sinabi na, pag ngayon lapdosan ta ka, anything, tumagiktik, pisi, garaw, kibayawas, pag linapdosan ka, binadulan ka, ang resulta ka yan, labod. Ang labod, minatala yan sa kulit, ito ang malanit. Tama? Mas makulong migo, tumagiktik migo? Ta na. Ano ito, so tumagiktik, ito yung tok baga? Oo. Na-experiencean mo na pare na bala na madipison? Siguro stikan maestra? Nako. Kaya, ano yan? Kay Puhan, kaya baga nahalian mga paglapdos kan mga teachers? Kan panahon? Di ba? Ando da ko nalapdosan ka na ni Mrs. mo kang kaduratan mo? Pa? Pa? Nalapdosan pa sana. Alaton mong madakop kang sa... Bye-bye! Alright, ayan tas ito yung word for the day. Lapdos. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Anong oras da mailaw sa krusada? Ay deko po aram kung anong oras mailaw sa krusada. Bata may mga seniors, mga umboy sigang hiribi, tamainiton tabi. Ay nako. Kairak mangkan mga tao dyan sa krusada. Paano na daw kita kaiyan lamang? Kairak man. Kan mga tao na nainitan. Kaya aram nito pag on sa tuyang tips dyan. Pag mainit, iwasan ta po na magparahero. Pag elingon nindo ha, i-observe nindo ini. Pag mainit ang panahon, di ka lang magparahero. Pag nagkakayab ka,
habang nagkakayab ka, sigang init kang lawas mo. You know why? Kasi you are exerting energy. Ilingon mo, pag sigang kayab mo, nagpapagalbag ang braso mo. May energy kang pigbubuhian. Pag una mo, marayon. Pero balikan mo, dahil mo man masyado na hahali ang alingahot, tapano nagpapagal ang lawas mo. Nasabutan po. Oh. Iyo yan. Okay? Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong liver aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaring bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise, kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Liver Aid Pro. Available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus is the generic name of Liver Aid Pro. Kaya po pag may sintomas, mga tugang, ang dapat gibuhon tabi, magkonsulta tulo sa doktor. Yan. Okay. Ano mga tugang ang benepisyo kang touch? Ina sa tuyang pag-iristoryahan mo niyan. Tapos sa sinikol pwede sinikol makaura. Pero tabi sinikol, anak headset, paligda daw yan. Gusto kong makahuron mo niya na hapon yan. Ano ang health benefits kang physical touch? Ikang nagdadangog mo niyan, are you longing for a touch? Or gari, nakulang ka sa touch. Tama? Pero mas maray pala na kaya ilingon mo, kaya bagay gwakim masahe. Bako iyo, Ate Nicole? Yeah. Ikan experiencean muna na magpamasahe. Yes, sus magmasahe. Manggura nung haling tabako to Ligaspi. Baka kay to Ligaspi. Pamasahe? Massage sa ka-experience ka ng mag-massage. Yes. Ikatatao kang mag-massage. Opo. Oh, very good. Paano ka nakaukod? Sa sir, grade 11 and 12, elective. Elective? Sa eskwelahan nindo? Opo. Ano ang kanindo sa senior high school? Massage. Massage ang Yes, tinuro. opo. May insito ka? Wala sir, di kami tinugutan. Tagas kaya kami. Hindi ka magawin makapasa? Di ba sure? Pero ano nga mong massage? Ang massage bagay, igwa siya therapeutic effect. Pero, iba man so touch na pigsasabi nin tao. Opo. Oh. Baka mapasala ko sa hapot ko sa imo eh. Habo ko magaputa. Baka mapasala ko. Pero pag sinabing physical touch, ano gusto mong sabihin? Sir, so holding hands, taso akbay, kahit na mga simpleng gestures. Holding hands. Okay, that's another one. Ang physical touch daw, na igwan in health benefits is number 1, pag sinabing physical touch, holding hands. Opo. Natawara kay holding feet.
Malakaw ka mo, sir. Kapot mo. Yan pwede naglakaw ka. Kapag mo sa bitis na. Di, wala ka rin kaya. Makano, sir. Gani ko ano? Gani man kayo. Pwede man yan, sir. Physical touch pag so, nakatuko lang ka mo. Kapot mo bitis diba? niya. Oh. Physical touch, holding hands. Hugging. Yes, pwede. Including hugs. Holding hands in massage. Tulo pala yan. Physical touch sa pigasabi. Hugging, holding hands, or massage. Okay. Diba? Anong gusto mo sa tulo? All of the above. Nataman. Saro-saro sa naman. Pwede dito, sir. Hindi man na limit. Ano yung limit, ali? Itong holding hands and hug para distress. Tapos, kipahan ko talagang masahe. Kulong ang likod ko. Iyo. Pero may mga massage na di nababagay sa lawasin tao. Di ba? May mga bagay-bagay yan na pwede. Araw-araw mo kung beneficyo niya. Number 1, lower stress. Stress reduction. Physical touch. Opo. Lower, ang touch databi lowers cortisol. Aram ang cortisol kung ano. Sa lang klaseng hormones o stress hormones na nagpapakalma sa tao. Opo. Yan. Kaya baga, ang mga parents, ang mga ina, pag iyan naghapihap sa aki, ang aki, gari nang minakalma. Opo. Kasi gwa siyang physical connection. Yan. Iba so touch kan agum, Sa ina. sagom niya. Di ba? Di ba? Iba man so touch nin mga magkarelasyon sa iyang partner. Pero all of it daw, igwa ki health benefits. Opo. Yan. Sa tulong ito, anong gusto mo talaga? All of the above nga. Hindi ka talaga nagbabago Ano talaga, sir? Number 2, boost feel good hormones. Ano yan? Ang physical contact daw, sarong gentle, slow stroking touch. Bikula daw, gentle, slow, stroking touch. Gari Paano? malumanay na pag kapot? Ano? Gentle, slow, keme. Naligaw ako. Nagkatulang likod ko sa iyo. Nagkatulang likod ko. So, malumanay lang na pag ano, Kaya ba, pag touch. gani baga, ilim mo, pinky on mo, soft touch. Kaya, pag sinabing feel good hormones, saro na maluya sa nana, na paghapihap. Ayan. Yan da, nakaka-release ki feel good hormones. Opo. Yan. Kaya, magayon man ang gadagwa ki physical touch kita sa mga aki, etc. Ang touch, minarelease daw ki oxytocin. Saro siyang good hormones na nagpagpapababa kan sa tuyang namamatayan. Yan. Dakul bagang classic kang di ba, kang pain. Opo. Di ba may physical pain? Ano pa? Emotional pain. Anong emotional pain halimbawa? So, pag brinikan ka, Break talaga ang example mo. pinaka-ano na yun, pinaka-example. Emotional pain. Yeah. Ano ang psychological pain? Ano ba? Baka ano dyan, sir? Nasa inaramkan so anxiety, stress. Reduction of anxiety. Databi yan, ha? Okay, another one. Ito ha. Heart health. Regular contact has been shown to reduce blood pressure and heart rate. Wow. Oh! Pag para hapulas ka. Pag para... Anong pag ba sa happy buda hapulas? Hindi ko anaram sa'yo. Ang happy para mo? Medyo. Pero ganun halos pares man lang. Hindi mo daw ang happy no? Arg ka yan. Ba? Sa likod, pag ano... Luwi, sana makaskason. Makaskason man. Makagambik sa likod. Happy hap. Ang hapulas. Ang happy hap kaya, luway-luway siya na... Gari may slow motion, di ba? Wow. Pero pag sinabing hapulas, gari so kinaramlo mo na gabos. Gari inurobos, inurobos mo naman. Gari sinamosamo mo naman gabos. Pero ang pinaka-the best dahil sa soft touch na may
feeling. Yan. Okay, ito. Nakapagpapakusog man daw siya ki-immunity. May mga ebidensya na nagsasabi na an affectionate touch can enhance the immune system. Wow. Anong pick-up na affectionate touch? So may tender loving care. Parang niyang gano'n, no? Yes. Affectionate touch. Ito. Social and emotional well-being. Touch is crucial to strengthening emotional bonds, increasing feeling of security and fostering trust. Yes. Kung sabihin, pag para papulas ka, para pa touch ka, Emotional bond. gari nagkukusog ang banding nindong duha. Buta nagkukusugan sa endong tiwala sa lambang saro. Di ba? Yes. Oh. Anong gusto mong hapulas o happy-hap? Both. Gusto mo sa may paha? Gabi namin ito, sir. Pagkapihapa sa'yo, papahaon ka. Gusto mo ka ito? Iba naman ito, sir. Ano ito? Kulog na ito. Ano na ito? Ano na? Physical assault. Pero ilingon mo ha, sa mga aki, very effective ang touch. Ang infant development o skin-to-skin contact, tabi, mas efektibo yan sa mga aki. Opo. Yan. Another one, ang mental health kan aki mas lalong nagkukusog. The third one, ang pain relief. May therapeutic touch na nakakabawa sa physical pain nin Opo. aki. Kaya pag ang tao nagkukulugan, naghibi, dapat mong ihag. Di ba? Opo. Nakahag ka na kinaghibi. Yes. Oh. Mga Pag- friends ko. Ah? Mga friends. Naghibi man ako. Kapag naghibi ka, Ano, sir? anong gusto mo? Mas kaya rin. Basta ipapil mo lang na nagkikare ka or day mo sa opinion Kasi na once judge na mo ko. igwa ki physical touch, mas lalo na nagkakaigwa ki connection ang lambang saro. That's why very important daw ang touch, Opo. physical touch. Opo. Mm. Negative effects, sir. Ano? Negative effects. May nag-text digdi. Dahil ko basahon ninyo. Dahil ko basahon ni Tamat. Iba na abutan ko pag binasa ini. Diba? Ito. Last point na lang. Most effective types of touch is slow stroke. Maluya sa nang. Opo. Head, face massage. Sa payo, asin sa pandok Pandok. na masahe. Kaya ako di ko nagpapamasahe sa payo eh. Hata, sir. Maubos. Mahiwas. And lastly, hugging. Ara mo kung pirang segundo dapat maghag ang tao? May idea ka? 5. Madali on man. Hello? Dapat. Hello, pade. Ay, Madi. May idea ka, Madi, kung pirang... Ano po? Naano ka na aki ko sa bataan sa Bikaramong Yelo. Sorin? Bikaramong. Sorin? Ulo ko nung aki ko sa bataan sa Yelo sa Pitzel. Gini mo ka, aki mo? Hindi tao to siya sa trabaho. Inapunan ka? Oo. Anong sabi? Ano may matatang nga sa pigano kakihilo sa Pitzel. Yan, sa Digwaronda. Bigpagma mo naman ako, Madi. Amin na sa imo. Uminapod pa lang sa aki mo. Inyo to siya sa Bukay, Kambataan. Pero ito sa imo nag-ano, sa Okay. Facebook. Opo. Salamat. Iwan siya nag-mystery ka nila. Gayon ang dampayo mo. Ano? Madi, Nagkaroon na tayo ni Kapo. taraman mo ang aki muna.
Magurag man siya, ha? Kaya naman ko yung tao tumaki ko dyan sa kampo din buhok ni Dit. Malinigon. Iyo. 40 anyos pa sana. Nako. Aram mo ang rason kung nat ang tao nakakalbo? Hindi na naman yung takalbo na ito. Dakulo ng rason ka, number 1, hereditary. Number 2, stress. Kulang sa Nga, physical sa kampo na touch. destino. Number 2, kulang na sa physical touch. O nasubrahan sa physical touch. Pero, alam mo, Nagkarano kan. Sa saruday pa paano sinda, pag nagkakasala, ti parulod ko sindang tulong lalaki. Hindi pa tulong ko, iarapod ko, ti parulod ko. kaya, tama man yan, napigi mo. Ang pag-abot ka nagong ko, dala na nakaburungat. Ayun, ngunya, dahil na ang pwede ugaring pwedeng magka-problema kapag ginibo man sa mga aki mo. O, pwede pa sila maglulod pag tuminaram ako. Oo. Ikaday ka nagpalood kaya aki. Dahil, di ako nagpalood kay aki mo, di ako nag-physical na pagkulog kay aki ko eh. Hutong sa bataan, pag iapod ko, Nistorya na magkapot gabo sa akong buhay niya. pakol. Nistorya na gabo. Yung nga yamang malood na ako. Nistorya na gabo. diretso na. Okay. Okay, Gusto mo ikang paluhodon ko? okay. Bye-bye. O, sige, karami pa lang naman. Opo. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Araw mo kung perang segundo ang paghag. Pero sir, dapat. Hug dapat must last for 20 seconds. Halloween Pag nag-hug man. ka, mabilang ka ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. It must be 20 seconds. Pag lower than 20, ano mangyayari? Di man ki epekto. Dapat, when you hug, as in hug talaga, it dapat lasted siya for 20 seconds. Opo. Noted. Kung pareho babae, pero kung ang kahag mo babae lalaki, gari, sa 20 segundos, Oy na. gari, Kung ano ba sir, kung agong mo man. kaya nga ni, agong. dapat ay hug mo sa agong mo. Buda, Sa agong ma? Ano sabihin mo? Hindi man, may iba Kaya baga nga ni, sir. dapat friend mo, di ba? Pag friend na babae, lalaki, tama ng 2 seconds. Ay, kabuko ka. Bakit? Gusto ko haloy. Agong nga. Hugs lasting 20 seconds or more can trigger a significant release of oxytocin. Okay. Significant release. Kaya, you need hugs. Opo. Iya po. Noted po. Ah. Sige po. Reset ako, sir. I need hug. Yeah, totoo yan. Pagkasabihan kan mga experts pag-abot sa psychology. O, I mean, Opo. sa physical therapy. Yun. Okay, Yes. sige. Sa mga pinaghuro ng tangdo, ano lamang daw na ang gano'n pwede mong i-take home, na-realize mo? Kaya puan kong hug pag uli. Kaya puhan mo gihag pag uli. Ako, Hug ka din. bago kaya huminag ki mga 20 sekundos, ibang malain eh. Hello? Hello, Mano. Mano? Makisingit ako Sige. dyan sa hug na yan. Oh. Based in true-to-life story. Okay, okay. Kang sultiro pa ako, tapos may mga figure-revolutional man ako dito. Okay. Paghihag ko, minahag man sa ko. Yeah, dapat man talaga. Mhm. Dapat man talaga. May reciprocation. May balik. Pag hinag mo, dapat, he or she should hug you also, di ba? Para, so feeling of happiness. Yan, correct. Yun ito sa nagluluwas na oxytocin. Yeah, Na sabi mo na. Opo. Na ito may kaugmahan itong hormones na to.
ngunyan, kasabi doon si Mrs. sa pigag ko kay ito kang relasyon. Aloy talaga, aloy. Nakahag ko siya kay aloy. Mga 20 minutes tama ka, at mga 20 minutes na araw kaya. Okay. Ngunyan na agum ko na si Mrs. Paghihag ko, tinganing 5 minutes, buta sana ako. Yun, Realidad yan, mano ha? Hindi sa ko, hindi Nido, sa Indo. Mano, Hindi sa Indo ha? ang realidad Ako, sa buhay ng tao, pag mag-shoota pa talaga, very sweet. very sweet yan, hagdigdi, Very sweet talaga, hagduman. oo. Di ba? Gusto magparaiban ang dawa. Pero pag nagkaaguman, kasi personal ka mo nagkahilingan oral daw, nababawasan ang araw ka na bagay. Ako nailing ko mano, pag pirmina ka mo nag-iibahan baga magagom. Pero Yeah. ako magtugang, Yeah. Pero ang importante dyan pa, kaya nga ni, kamo nagkainaguman, gusto mo talaga siya. siyempre. Di ba? Kaya yan ay lang medyo positive note dyan. Kasi, ginusto mo siya, mas kinabawasan ng mga hugs, etc. Ago mo siya. Di ba? Yung manggiraray. Pero ka pali, mano, pero man naging girlfriend mo ngayon, halimbawa. Girl, so tunay. Sutunay. Sa buhay ko, kahit hindi pa ako hanggang kinasal ako. Siguro, mga tuluman sa Mga tulo. So, totoo yan, So, ha? iba, Sa mga flings, pera, ang flings na cool. cool. So, tunay talaga yun, mga tulo. Tapos, ansi itong tulo, brinikan ako. Oh, itong tulong, pera kay Mrs. Utong tulong na ilot, brinikan ako. Aram ni Mrs. mo na buhay mong an. Dahil mo may trabaho pa, dito. Masugod ang buhat mo. Masugod mo ko. Pero, di ba, pag soltero ka kayo o daraga, nangyayari man talaga ayan na parang, magagalipig apod na. Kaya pigapod nga nila, one at a time pare. One at a di time. pwedeng so, dakulong, alambawa. Di pwedeng sarabayon mo. Oo, garo ka naman ka Nakasiguro. Iba ko. Gari ka nakalalaki. Di ba? Oo, garo nakalalaki. Sala naman yan. Napagsarabayon mo. Dapat, one at a time. Saro lang talaga. Correct. Kaya nga ni, nagkakaigwa ki courtship, iyan ang getting to know each other in preparation to a marriage life. Yes. Kaya you should select consistent talagang para si mo. Ano pala mano, iyo pala na aloy-aloy man pala so pagkakupo ko kay Mrs. Narumdaman ko kang nagadan si mother-in-law. Yo. Ayun na lang yung narumdaman. Pero so talaga sa mga lambing. Opo. Maradali yun. Waray na 10 minutes, 10 seconds, 5 seconds. Iyo manangga. Buhian ka na, tarama ka, karigos na daw ngayon. Malisusun ka. Kaya ito, maski na-plus ako ka-basketball, Oo. Ay, isa na. maski hali ka sa eskwela nung daplos mo, gari mo, maurasmod ka na, pag kuminupo Pag ka, nagugom na, yan, na-obserbaran ko. Ulitin mo nga. Kasi kung nagkukulog ang buhot ko Pagka mo na- na-obserbaran ko lang. maski di, nagbara kami ka ito, nagbabalibol kami, Yeah. daploson. Anong doro daplos? Hala. Ating dapos dyan. Sige, Mano, baka Okay, Mano. Bye-bye. Sige, Bye-bye. salamat. Di ba? Gusto sabihin, ano nga gusto? Igod aki ba ibang touch? Number 1, friendly touch. Friendly? Friendly hugs. Okay. Ang friendly hug lasted for 3 to 5 seconds. Yes. Loving touch o hug, yan should lasted to 10 to 15 okay. seconds. Kasi naghahalo siya kasi you're hugging your Loved one. yan, di ba? Fix it touch. And it's Gari ba kasi gari nga nagkaigwa ki problema sa sarong tao and then kasabang ka sa pag-fixed ka ito, kaya paano mo siyang ihag? Para siya makarecover. Okay. Yan. Another one, accidental touch. mga dating tutuyo. So, dahil man tituyo, nakupo mo. Opo. Pag kupuon mo, ulitin mo nga. Baka mali doon sa accidental. Sisig niya itong mahamuto na ito. Isa na ito nagari nga ang paro nga kan shirt na alcampor. Alam mo alcampor? Yes, bilog. Space invader touch. Ay, di ko ma-describe ini. Ano ito? Space invader touch. Di ko siya ma-describe eh. Heartful touch o hug. So mga tao na ngayon nakulugan, physical, psychological problem, kay po nila kihag. Oh, okay. And then, kasabay dyan so pigapod na problem touch o problem hug. Mga tao na nagkakaproblema sa buhay, kay po nila ki-touch, happy hug,
Kay puan kihag, lalo na kung friend mo sinda. Opo. So, ining mga namamati, physical kunin tao, yan ang mga pwede tang tabangan. Mm-mm. Kaya lang paminsan sa pagkupo baga, pado na pag naghihibi, Opo. nako. Ang pag nagtukalang gamong duwa, ilingon mo ilingon mo ini na ini. Balikat no. Ining sabay, abaga mo na may Ah, sa t-shirt mo, boda ining. Ilingon mo, Okay. may ano? Uhog. May si. May walat. Paminsan may May DNA. may di. May DNA. At least, naitaw mo sa ano mo, Ah? care mo, naipahiling mo sa care mo. Yeah. Tapos kigini mo kang tissue niya. Oh, pero paguliw, ano yung parang mo tagay na Oh, yanda. Oh, anyway, yan ang health benefits kang Yes po. hug. Ika, anong gusto mong klaseng hug o touch? All of it? Yes, all of the above. Pero everyday, anong paborito mo? Alin, sir? Na touch? So, mga friendly hug lang, mga 3 to 5 Hmm, seconds. Iyo mo naman. Okay yan. Sige, pagpalagos mo yan, ha? Opo. Huwag lang masyadong higuton, ha? Tuok na ito, sir. Ha? Tuok na ito. Tabaka ma. May mga tao na pag binahag, ano yung tuokon ka? So, mga hurtful touch, may mga... Oh. Ito tao sa mong Ikaw kakulungan. na kung kamidbid pa minsan, ada ko istorya. Dek ko bata. Sige. Baka paguli ko imbestigaran. Sige, so, hug mo. Ako paguli imbestigaran ako problema ko ini. Oh, sige, thank you Miss Nicole. Welcome po. Ano? Welcome. Sige, maray ka na di. Medyo. Kaya daw, maray kaya napunta ka na, maray ka na eh. Di ka nakainom kibulong mo niyan, ano? Eh, sir, kanina ko Ha? to. Kaya daw, medyo kalmado ka ngunyan. Mm-mm. Di ka nakainom ki bulong na pang pakalma. Ano? Nakainom kang pampakalma? Pampawarang, kuro kalintura. Di ko pampakalma ang nainom mo gayon. So, lang so, doon sa kumakukuha sa pili. Hindi ka nawi ako, sir, baka pumutok pag-abubo ko. Sa pili nga ni, may piga pa inom ka. So, mga yan, pigdarbaga sa pili. Ano ito, sir? Sa kadlan, may piga pa inom Oh, pampakalma. gabi ka man! Sige, thank you, Miss Nicole. Thank you, sir. Alright, bye-bye. Sa dami ng kung ano-anong sakit na kumakalat, influenza, sipon at iba pa, magagalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matabang pagkain at alak. Kawawang atay, wag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ang iba ang Liver Aid na to. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa aga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. I love you all. God is good all the time. Mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect